Sa pinakadulo ng baryo ng San Isidro, may isang lugar na tila kusang iniiwasan ng lahat. Walang karatula, walang bakod, ngunit parang may hindi nakikitang pader na pumipigil sa sinumang magtangkang lumapit. Doon matatagpuan ang isang lumang balon, bato ang gilid, basag-basag na, at balot ng makapal na lumot na tila matagal nang hindi nasikatan ng araw. Kahit tanghali, malamig ang paligid nito. Kahit maaraw ang langit, tila may sariling dilim ang lugar na iyon. Hindi na ginagamit ang balon mula pa noong unang panahon, ngunit hindi rin ito giniba. Para bang may tahimik na kasunduan ang buong baryo na hayaan na lamang itong manatili roon, nakalimutan ngunit hindi kailanman lubusang kinalimutan. Kapag may bagong dayo at nagtanong kung bakit walang bahay sa bahaging iyon ng baryo, iisa lang ang sagot ng mga tao, umiiling sila, o kaya ay sinasabing masama ang lupa roon. Walang nagsasabi ng buong katotohanan. Hindi dahil ayaw nila, kundi dahil natatakot silang bigkasin ito ng malakas. Dumating si Lena sa San Isidro sa kalagitnaan ng tag-ulan. 28 taong gulang siya, payat, tahimik magsalita, at may matang palaging tila may iniisip. Galing siya sa lungsod, iniwan ang isang buhay na puno ng ingay, alaala, at mga bagay na gusto na niyang kalimutan. Tinanggap niya ang trabaho bilang guro sa maliit na paaralan ng baryo, at umupa ng isang lumang bahay na malapit sa bukirin. Simple ang bahay, kahoy ang dingding, yero ang bubong, at may amoy ng lumang kahoy at alikabok. Ngunit para kay Lena, sapat na iyon. Ang katahimikan ang hinahanap niya. Sa unang mga linggo, naging maayos ang lahat. Tinanggap siya ng mga bata sa paaralan, mababait ang mga magulang, at kahit tahimik ang baryo, hindi ito nakakatakot. Ngunit may napansin siyang kakaiba. Tuwing hapon, bago lumubog ang araw, tila may sabayang kilos ang mga tao. Isa-isang nagsasara ng bintana ang mga bahay, pinapasok ang mga alagang hayop, at walang sinumang naglalagi sa labas kapag dumidilim na. Kapag tinanong niya kung bakit, ang sagot lang nila ay delikado raw sa gabi. Isang beses, habang pauwi siya galing paaralan, napansin niyang ang daan sa dulo ng baryo ay tila walang bakas ng yapak. Malinis ang lupa, parang walang dumadaan. Doon niya unang nasilayan ang balon mula sa malayo. Hindi niya alam kung bakit, ngunit may biglang kumurot sa kanyang dibdib. Hindi takot, kundi isang pakiramdam na parang may nakatingin sa kanya. Hindi niya iyon pinansin. Hanggang sa dumating ang gabing nawala ng tubig ang buong lugar. Bandang 11:00 na ng gabi nang mapansin ni Lena na wala nang lumalabas na tubig sa gripo. Akala niya ay pansamantala lamang, ngunit kahit makalipas ang ilang minuto, wala pa rin. Lumabas siya upang magtanong sa kapitbahay, ngunit sarado na ang mga bahay. Patay ang ilaw. Tahimik ang paligid na parang walang tao. Naalala niya ang sinabi ng may-ari ng bahay noong una siyang dumating, kung sakaling mawalan ng tubig, may lumang balon daw sa dulo ng baryo. Huwag lang daw pupunta roon sa gabi. Nag-alinlangan si Lena. Ngunit kailangan niya ng tubig. Para sa sarili, para sa umaga. Kinuha niya ang isang timba at lumang lampara at lumakad palabas ng bakuran. Habang papalapit siya sa dulo ng baryo, unti-unting nagbabago ang pakiramdam ng paligid. Parang mas bumibigat ang hangin. Parang bawat hakbang niya ay may kasamang malamig na buntot na humahabol. Walang kuliglig. Walang aso. Tanging tunog ng kanyang paa sa lupa at ang mahinang pag-ugong ng hangin. Nang marating niya ang balon, huminto siya. Hindi niya alam kung bakit, ngunit parang may humila sa kanyang dibdib. Doon niya narinig ang unang iyak. Mahina. Putol-putol. Parang galing sa taong matagal nang umiiyak at wala ng lakas. Tinawag niya kung sino man iyon. Walang sagot. Lumapit siya sa balon at sinilip ang loob. Madilim. Napakalalim. Parang walang hanggan. Nang ihulog niya ang maliit na bato, ilang segundo ang lumipas bago niya narinig ang mahinang tunog ng pagbagsak. At sa kanya narinig ang boses. Humihingi ng tulong. Babae. Malungkot. Pagod. Sa liwanag ng lampara, gumalaw ang tubig sa ilalim. Unti-unting lumitaw ang isang mukha. Maputla. Basa ang buhok. Ang mga matay pula at malalim, parang matagal nang hindi natutulog. Hindi ito sumigaw. Hindi ito gumalaw. Tinitigan lamang siya, parang matagal na siyang hinihintay. Napatras si Lena. Biglang namatay ang lampara.
Sa dilim, mas lumakas ang boses. Hindi na ito nagmumula sa balon. Parang nasa tabi niya na. Parang may humihinga sa kanyang batok. Nang muling umilaw ang lampara, wala na ang mukha. Tumakbo si Lena pauwi. Hindi niya nilingon ang balon. Pagdating niya sa bahay, isinara niya ang pinto at umupo sa sahig, nanginginig. Doon niya napansin ang patak ng tubig sa sahig. 1, 2, 3. Parang may bagong pumasok na basa ang paa. Nang gabing iyon, nanaginip siya. Nakita niya ang sarili sa loob ng balon. Madilim. Malamig. Sa itaas, may babaeng nakatingin pababa. Ngumiti ito. Kinabukasan, kinausap niya si Aling Rosa, ang pinakamatandang babae sa baryo. Nang marinig ang kanyang kwento, matagal itong nanahimik bago nagsalita. Ikinwento niya ang nangyari noong unang panahon. May dalagang nagngangalang Maria. Walang pamilya. Tahimik. Pinagbintangan ng kasalanang hindi niya ginawa. Sa takot at galit ng mga tao, itinulak siya sa balon habang buhay pa. Tinakpan. Iniwan. Ang huling narinig ng mga tao ay ang kanyang iyak. Simula noon, may nawawala tuwing mailalapit sa balon sa gabi. Pagkatapos ng gabing iyon, hindi na naging payapa si Lena. Tuwing gabi, may iyak sa labas ng bintana. Tuwing haharap siya sa salamin, may bakas ng basang kamay sa kanyang likuran. Sa kanyang mga panaginip, paulit-ulit niyang naririnig ang boses ng babae. Hindi na humihingi ng tulong. Tinatawag na siya sa pangalan. Hanggang sa isang gabi, tuluyan na siyang hindi nakita. Bukas ang pinto ng kanyang bahay. Naiwan ang mga gamit. Tahimik ang lahat. Kinabukasan, may bagong timba sa tabi ng balon. Basa pa. At mula noon, tuwing hating gabi, hindi na isa ang naririnig na iyak. 2 na. Isa ang humihingi ng tulong. Ang isa, tila natutunan na ang sumpa at naghihintay na rin ng kapalit. Salamat sa pakikinig. Isara mo na ang iyong mga mata. At sana, pagmulat mo, wala kang marinig na iyak mula sa ilalim. Magandang gabi. At huwag kalimutang, huwag kailanman lalapit sa balon kapag madilim na.